Hello mga besh! Good afternoon! Today is December 29, 2019, Sunday, and today's video, tayo po ay magmi-makeover ng aming pinto using wallpaper. And sa mga bago lang po sa aking channel, ako po si Jeng Valencia, wise spender mom. Wise spender. Yes, wise spender po tayo, and without further ado, let's get started. Aking po munang ipapakita sa inyo at may tumotorotot sa labas. Ayan. Aking po munang ipapakita sa inyo ang aming pinto na aking i-makeover. Very, very dirty na po siya. At nandyan ang mga work art ng aking mga junakis. Ayan. Na kailangan na po talaga siyang i-makeover. At sana maging maganda yung resulta ng ating gagawin. Advance Happy New Year mga beshi! At may mga tumutorotot na sa labas. Ang mga bata. Ayan. And pakita ko sa inyo yung mga materials na kakailanganin natin. Ang wallpaper na may design na woody. And itong plain na gray na wallpaper para naman dun sa lining. Ang ruler, squeegee, or pwede din naman siyang tuyong basahan, and cutter. Then, meron ako ditong piraso ng tiles kasi dito ko ikakat yung ating wallpaper. Ito pong wallpaper na gagamitin ko ay nabili ko sa Divisoria. Ayan, ang ating plain na gray. May laki siyang 45 cm by 10 meters. Medyo mahaba-haba na din yun. At ilang pinto na ang magagawan mo ng wallpaper. Itong plain na to, 100 ang bili ko. And ito namang may design is 110. Same size lang siya nito. And ganito siya kapal yung rolyo niya. Unang gagawin natin is lilinisin muna natin yung area na pagkakabitan natin para magiging makapit talaga siya. And ang ipanglilinis ko lang po dito ay dry na basahan. Ito yung basahan lang po. Kung mapapansin nyo, yung pinto namin may design na ganito. Ayan. So, hindi siya pantay. Ang gagawin ko ay uunahin ko muna itong mga part na to. Itong part na to. Ayan. Kesa dun sa mga pantay para pag nailagay na natin, nailapat natin, hindi siya masyadong halata. Umpisahan na natin.
nagustuhan nyo itong video ito mga beshi. And I'm so very, very, very happy. Talagang very, very dami, di ba? And tingnan nyo naman ang naging resulta. Ayan. O di ba? Dahil sa simpleng makeover lang. Wow! At abot kayang presyo ng pag-makeover natin is naging mukhang elegante na yung datingan ng ating pinto. Diba? Nakaka-happy. And kung nagustuhan mo ang video ito, mga besh, pakibigyan naman ako ng thumbs up. And subscribe ka na din po sa channel ko, Wise Spender Mom. Yan. And hit mo na din yung notification bell para always updated ka every time na may new uploads tayo. Thank you for watching. I love you all. Bye-bye.